Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na itong sinunog na dahon ng langka ay isang natural na panggamot sa makakati na tuyong sugat? Ang dahon ng langka ay kilala sa kanyang potensyal na maging natural na luna sa pangangati sa balat. Katulad ng bitamina A, makakatulong ito sa kalusugan ng balat at mata. Bitamina C, mahalaga ito para sa malusog na balat at sistema ng immune. Bitamina E, na natataglay ng mga antioxidant na magpabuti ng kalusugan ng balat. At meron din itong bitamina K na makakatulong sa pagpagaan at pamamaga ng paghilom ng sugat. Kumuha lamang po ng mga tatlong dahon ng langka. Tunugin ito at yung mga abon nito at ilagay ito sa inyong sugat. Take note sa tuyong sugat lang ha. Ngayon mo lang ba ito nalaman? I-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito ay Kayo ba ay nervyoso? Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na ang dahon ng suwa ay nagtataglay ng aroma o amoy na nakakatulong na matanggal ang stress at pagkabahala? Magpakulo lamang po ng isang kaldero ng tubig at, at ihalo mo ng pito o walang peraso ng dahon ng suha. Kapag naging berde na ang tubig, ihalo mo ang kumukulong tubig sa isang batsa ng tubig. Timplahin mo ang init nito. Kung kaya ng inyong balat ang init, ipaligo na ito. Timplahin mo ang init nito. Kung kaya ng inyong balat, ipaligo na ang inyong tinimpla. Gawin mo ang pamamaraan ito sa gabi, 30 minutes bago mahiga at matulog. Swak na mababawasan ng inyong nerbiyos. Ang dahon ng suwa ay mayaman sa bitamina C at flavonoid. Ang bitamina C ay nakakatulong sa pagpalakas ng immune system, nagpapababa ng antas ng stress sa katawan. Ang flavonoid naman ay mayroong mga antioxidant properties na nakakatulong at pagpapalakas ng resistensya ng katawan. Kaya't ang mga dahon ng suwa ay maaring makatulong magpabawas ng stress at at pag-aalaga sa kalusugan ng isang tao. Ngayon mo lang ba ito nalaman at nagustuhan mo ang video na ito, i-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Ayan! Namamanhid ba ang inyong mga kamay, paa at masakit ang inyong mga kasukasuhan? Alam niyo ba na ang udlot ng dahon ng okra ay makakatulong dito sa inflammation sa ating katawan dulot ng arthritis? Ang dahon ng okra ay may maraming binipisyo sa ating katawan. Ito ay may mayaman sa vitamina at mineral tulad ng vitamin C, vitamin K at potassium. Bukod dito mga ka-jungle, ang mga dahon ng okra ay mayroon ding anti-inflammatory at antioxidant properties na maaaring makatulong sa pagsugpo ng inflammation at pagprotekta sa ating katawan laban sa mga paminsalang free radicals. Maaari itong magamit sa pagkain bilang gulay o mas mainam kumuha ng mga udlot nito at pakuluan at inumin bago kumain. Ngayon mo lang ba ito nalaman? I-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Ayan. Naabutan niyo ba ang panahon na ito? Simpleng paraan para mapakulot ang ating mga buhok gamit ang mga dahon na ito. Ang sarap talaga balikan ng nakaraan. Na-experience niyo na ba na maglagay ng dahon ng kamoting kahoy o dahon ng bilanghoy sa inyong mga buhok para maging kulot ang mga ito? Dahil alam niyo ba na abutan ko ito mga jungle sa mga tradisyonal na pagsasaayos sa buhok ng mga Maria Clara pa mga ka-jungle. Ito ang mga ginagamit para mapakulot natin ang mga buhok. To ang cassava plant leaves o kamoting kahoy sa Tagalog o bilanghoy naman sa mga waray o bisaya. Sa mga kababaihan, noong unang panahon ginagawa itong pangkulot at pag-ayos sa mga buhok kapag may mga disco o mga sayawan. Di ba? Relate kayo dyan? Kumuha lamang po ng mga fresh na dahon ng mga bilanghoy at sundin lamang po ang nasa video. Di ba? Ang galing na pakulot talaga. Kaya naman talaga ang halaman ay hindi lamang po may binipisyo kundi parte din sa ating kasaysayan. Kayo ba? Naabutan nyo na ba ito mga ka-jungle? I-comment nyo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Itag mo na rin ang kaibigan mong kinukulot dati. Ayan! Meron pala tayong mga halaman na natural na pwedeng gawing sunblock o pagprotekta sa ating balat mula sa araw at nagpapaputi pa ito sa ating mga balat. At ito ang dahon ng papaya. Ang dahon ng papaya ay mayaman sa vitamina C na kilala rin bilang ascorbic acid. Ang vitamin C ay kilala na pampaputi ng balat dahil sa kakayahang nitong magpatapang ng immune system. Mapapanatili nito ang kalusugan ng balat at mapoprotektahan ito laban sa mga nakakapangit na factor tulad ng pollution at araw. Kaya kung pupunta kayo ng dagat at wala kayo yung dalang sunblock. Ito ang alternatibo na poprotekta sa ating mga balat. At additionally, nagpapaputi din ito dahil mayaman ito sa vitamin C na makakatulong magpaputi sa ating mga balat. Pero mga ka-jungle paalala lang, meron kasi mga tao na allergy sa dahon ng papaya. Kaya naman itest nyo muna sa kamay. Kung mga tika kayo, huwag nyo nang ituloy. May iba naman na hiyang dito, basta ibabad nyo lang sa tubig bago dikdikin at i-apply sa balat. Ngayon mo lang ba ito nalaman? I-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Ayy! Alam niyo ba na ang halamang ito ay makakatulong sa may mga acne, pimple o tigyawa? Ito ang natural na medicinal plant para sa may mga kondisyon sa ating mga balat. Ang tawag dito ay palumpong na halaman o tea tree. Kadalasan ito makikita sa mga palumuti sa garden o sa mga landscape. Karamihan hindi ito pinapansin ngunit kung tila aamuyin natin ang halaman na ito, ay mapapasabi ka na ang bango dahil sa aroma nito. Ang tea tree oil ay isang kilala sa kakayahan nitong makagamot sa ating mga acne at pimples dahil sa mga anti inflammatory at antibacterial properties nito. Ito ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng bakterya sa ating balat, nagdudulot ng acne, pati na rin sa pag-reduce ng pamamaga at pamumula sa ating balat. Mas mainam na iinom ito mga ka-jungle. Kumuha lamang po na sapat ng dahon ng tea tree, hugasan at pakuluan ito at inumin tuwing gabi. Ngayon mo lang ba ito nalaman? I-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Ay. Hindi lang pala dahon ng papaya ang makakatulong sa may karamdaman na dengue. Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na ang tawa-tawa na halaman ay nagpapataas ng platelets ng may sakit na dengue. Lalo na ngayong usong-uso ang dengue mga ka-jungle dahil maulan. Madami na naman ang mga lamok na pumapaligid nito. Ang dengue ay isang viral infection na maaaring magdulot ng iba't ibang sintomas tulad ng lagnat, headache, muscle and joint pains, skin rashes at iba pa. Alam niyo ba na isang komplikasyon ng dengue ay ang magpababa ng bilang ng platelets sa dugo. Ang mas nakakatakot ang pagbaba ng bilang ng platelets sa dugo ng isang individual na may dengue ay, ay dulot ng virus mismo sa ating katawan na nakakaapekto sa platelet production o pagguho ng platelet. Ang platelets kasi ay mahalagang bahagi ng proseso na pagkontrol sa ating dugo at pagpaparami ng dugo. Kaya naman ang pagkaroon ng mababang platelets ay maaaring maging mapanganib mga ka-jungle. Kaya naman maglaga lang po kayo ng mga dahon ng tawa-tawa. Hugasan, pwede nyo sama ang ugat nito. Pwede nyo lagyan ng asukal o juice. Ngayon mo lang ba ito nalaman, i-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Ayun. Kung mataas ang inyong uric acid na sanhi na pamamaga ng paa at kamay, high blood pressure at sugar level sa inyong katawan, ang halaman na ito ay makakatulong sa inyo. Ang mga halaman na ito ay makikita sa mga kagubatan at tinatawag ito na lipang na aso o sa English, nettle leaf velvet berry. Alam niyo ba na ang mga bulaklak nito ay pwedeng kainin ng hilaw? Mula sa ugat, dahon at hanggang sa bulaklak nito ay pwedeng panggamot sa may mga high blood, uric acid at mataas na asukal sa dugo. Ilaga lamang po at inumin tuwing umaga. Bagamat hindi ito pinapansin mga ka-jungle ng karamihan, marami pala itong beneficios sa ating kalusugan. Katulad na mayaman ito sa iba't ibang vitamina at mineral na mahalaga para sa ating katawan. Kabilang dito ang vitamin C, vitamin K at manganese. Ngayon mo lang ba ito nalaman? I-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Ay